Eto, pag-usapan natin sa pangkalaban ng kapayapaan, mga kutsero. Oh, ito si, ano, si Prongs. <laughs> si Prongs Castro, yan. Yeah. <laughs> si Prongs Castro yan. Oh, kalaban ng kapayapaan yan. Anong sabi niya? Oh, may isinusulong daw siyang bill. Meron daw siyang isinusulong na bill, mga kutsero. Oh, paano kalang batas sa kongreso? Ano yung isinusulong daw niya na paano kalang batas? Intelligence and Confidential Funds Transparency Bill. Wow. <laughs> Intelligence and Confidential Funds Transparency Bill. Pinapa-aprubahan daw. Okay. <laughs> okay. No, sige, pag-usapan natin to mga kutsero. Basahin natin yung balita. Huwag naman tayo masyadong judgmental sa mga komunista, guys. <laughs> ano naman tayo masyadong judgmental Sa mga komunista At recruiter sa NPA <laughs> Anyway Ayun na nga Anyway Ayun na nga Itong balita mga kutsero Kanina Umapela si House Deputy Minority Leader At Act Teacher's Party List Representative Franz Castro Sa liderato Ng Kamara de Representante ah, Malakas ang loob niya ngayon guys Malakas ang loob Ng lola niyo ngayon Close close friendship eh friendships eh, friendships. Agoy. <laughs> anyway. <laughs> uh, sabi, Camera de Representantes na aprubahan ang Intelligence and Confidential Funds Transparency Bill na inihain ng Makabayan Block noong Pebrero. Meron ba? Parang di yata nabalita. <laughs> Parang ngayon lang yata umingay ito. no? Parang ngayon lang yata umingay itong bill na to sabi niya, sa dami ng mga isyong sumulpot dahil sa patagong paggamit ng confidential and intelligence funds, marapat na mas gawin itong transparent at mapanagot ang mga opisyal sa namali ano? Sa namali itong ginagamit. Sabi niya. Ayon kay Castro, panahon na umanong itama ng gobyerno ang unconstitutional mode ng paglalaan ng intelligence at confidential funds sa hindi lantarang na hindi lantarang nasusuri ng OWA. Sino may sabi sa inyo yan, Franz Castro? Una, sino may sabi sa yung unconstitutional? Alam nyo, mga kutsero, kung unconstitutional yan, edi sana noon pa. di ba? Lalo na sa mga katulad nyo ng mga komunista at mga teroristang grupo, kasama sa mga teroristang grupo, kung unconstitutional yan, dapat noon nyo pa yan inihain sa Supreme Court. Batanggang ngayon ayaw nyo siyang dalhin sa Supreme Court? Bago natin ituloy ang pinag-uusapan natin ngayong topic, at uh, tayo muna ay mag-shoutout sa mga ibiga natin sa... Sendway! Kung kayo boy, nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, ay pwede pwede na po ay magpadala dito sa Pilipinas nang wala pong remittance fees gamit ang SendWave. Ang gagawin nyo lang ay i download ng SendWave app. Gawa kayo ng account. Ilagay nyo ba ang account details nyo dyan. At pwede pwede na po ay magpadala sa GCash, sa mga banko at iba't ibang mga pawn shop dito sa Pilipinas. At sa inyo pong unang padala, no? sa unang padala nyo po mga kutsero kapag ginamit nyo po ngayon promo code na Coach Jarrett ay makakuha kayo ng karagdagang $20 free credit. <laughs> Kaya, kaya gamitin naman si Sendway for all of your remittance needs Ayan. Bakit? Kasi mga kudsyero, Supreme Court lang naman ang pwedeng mag-interpret O mag, uh, magpaliwanag tungkol sa kung ano ang unconstitutional At kung ano ang constitutional Ngayon mga kudsyero, nasabi na po ng Korte Suprema Yung PDAF at DAP, unconstitutional yan Contingent funds, constitutional yan may sagot na dyan eh. Malinaw na yan. Eh, itong confidential funds at saka intelligence funds, hanggang ngayon wala pa nagdadala sa Korte Suprema. 2015 pa po ito, itong memorandum circular na ito, joint memorandum ng, ng COA at ng DBM at ang iba pang mga ahensya ng gobyerno. 2015 pa ito, 2023 na, ilang taon na lang. Sampun taon na yan, ilang taon na lang. Bakit wala pa rin nagdadala sa inyo sa Korte Suprema? Kung totoong unconstitutional. Alam niyo mga kodjero, ito mga ganitong drama ni Franz Castro, it is what it is, drama. Sabi, The COA has repeatedly noted the main issue in confidential and intelligence funds is they escape genuine audit and public scrutiny while the ones handling them escape accountability to the taxpayers saan sinabi to ng kowa saan sinabi to ng kowa francis castro saan sinabi to ng kowa I, i i would love to read that na ang problema sa ano confidential intelligence funds ay hindi raw ito na-audit kasi kapag meron taga kowa na nagsabi niyan they will be going against their own Uh, memorandum circular. Their own memorandum pala. Hindi pala memorandum circular. Kukontra sila sa sarili nilang memorandum. And that will be, ano, that will be a bit stupid of them. <laughs> Medyo katangahan yon sa parte nila kung gagawin nila yon. So, sana mapa maipakita no, kung saan sinabi ng COA to. Anyway, ito yung sinabi. Sa ilalim ng panukala, ang lahat ng departamento, ahensya at sangay ng gobyerno ay magsusumite ng kanilang detalyadong report sa Pangulo, dalawang sangay ng Kongreso, at chairperson ng COA kada quarter para ilahad kung saan ito ginamit kung saan ito ginamit ang confidential and intelligence funds. Ano daw? Hey yung mga ganitong ano statement mga kakakujero ito yung mga ang sarap basagin sa harapan ng mga mukha nila alam nyo mga kakakujero kung kaharap ko lang si Franz Castro itong, itong unang ireri ako sa kanya ha? bakit? bakit pa ulit-ulit? <laughs> bakit mga kakakujero? kasi ito yung pambobola dito nila Franz Castro eto pong parte na ito ng uh, Paano ka lang batas nila? Eh, iyon na po yung circular. Ito yung kopya na circular, guys. Ay, wait. Hindi ko pa pala na-download. Ay, hindi. Wag ito. Meron pala ako isang kopya na namarkahan ko na. Wait. Puntahan natin yun. Yung namarkahan ko na. Iba pala yun. Wait lang, guys. Mm -hmm. uh -huh. A -b -s E, ABS, N... <laughs> Ang dami kong dokumento dito, guys. Yung mga nagamit ko na nung ano, mga previous live streams. Tapos dahil na markahan ko na siya, babalikan ko na lang, di ba? Hindi na ako nahihirapan. Okay. Ito yung circular. Ayan, ayan, ayan. Ito yung joint circular. Ayan, yan yung joint circular. Ito yung ginawa nung 2015. Okay. Ang sabi ni Franz Castro, sa ilalim doon ng panukala, ang lahat ng departamento, ahensya at sa ng gobyerno ay magsusumite, magsasamito sila, ng detalyadong report sa Pangulo, dalawang sangay ng Kongreso at chairperson ng COA. Yan natin dito. Kasi mga kutsero, naka-indicate na kasi dito yan. Wait. Uh ha? Papaita ako sa inyo. In-highlight ko na yung dito eh uhm mm yung report reporting release okay wait lang ito reporting requirements ito yung reporting requirements guys uh oh, ito yung sa intelligence and confidential funds kanino isasa-submit ng national government agencies ang confidential funds to the president of the philippines in case of IF and to the president, President of the Philippines, the Senate President and the Speaker of the House of Representatives and to the Department Secretary in case of confidential funds. Nakasulat ni. Na kinopia eh. nyo lang eh. Franz Castro, kinopia nyo lang to eh. Et, same na same yan, Oh. oh. O, punta ngayon tayo sa auditing. Diyos ko, Franz Castro. <laughs> Nakakatawa talaga, promise. Nakakatawa sila, promise. Ah. Saan na yun? Aha. Uh -huh. Yan. Ito, liquidation of cash advances sa liquidation of cash, cash advances, ito ay isusumite sa ICFAU, sa Intelligence and Confidential Funds Auditing Unit. Dito po sa Intelligence and Confidential Funds Auditing Unit, kasama po dito ang isang chairperson ng COA. Alam nyo, mga kuchero, eto yung tinatawag natin na lantarang pang uuto. <laughs> sabi ni, sabi ni Prosty, copy paste? <laughs> Kinopia or feeling plagiarism? <laughs> Kinopia guys eh, ito na yun eh. Nasa, de, nasa DBM Kowa Circular na siya alam niyo mga kutsero, ito lang naman napakasimple lang ng dapat gawin ng Kongreso, both uh, House of Representatives and uh, Senate, napakasimple lang ng dapat, ng kailangan nilang gawin para mabura lahat ng haka-haka dito sa confidential funds. Etong buong dokumento na to gawin nilang batas. Etong buong dokumento na to pag-aralan nila gawin nilang batas. Kasi mga kutsero, sino bang gumawa nito? Sino bang gumawa nito ang joint circular na to? Kowa. Kowa ang gumawa nito. If I'm not mistaken, ang dokumentong ito ay ginawa ni Grace Pulido Tan. If I'm not mistaken. Siya yung uh, commissioner ng Kowa noon. Yung pirmahan. Ayan, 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 ayan. o. Oh. Siya yung chairperson ng Kowa noon. Yan, si Grace Pulido Tan. Siya yung gumawa nito ng memorandum na ito at pinirmahan ng lahat ng ahensya. Ayan, no? si Billion Villanueva, Lorenzo Abad, Mar Rojas, uh, Gasmin, si Gasmin, Voltaire Gasmin. Pinirmahan nilang lahat yan. O tapos ngayon, ayan no? Isa ko sa inyo na si COA chairperson through the ICFAU, Intelligence and Confidential Funds Auditing Unit. Si COA chairperson na may hawak niyan eh. plagiarism yarn. <laughs> ah, simple lang talaga mga jero. Sa totoong buhay, ito lang ang kailangan gawin ng mga mambabatas natin. Gawing batas ito. Ito mismo, dokumento na ito. Huwag na ito gawing circular. Kasi pag circular, mga jero. ang problema sa, sa circular, kung sino yung uh, bagong presidente or bagong mga heads netong COA, DBM, DILG, etc. etc. Pwede nilang baguhin. Sa batas, mas mahirap magbago. So, tinan talaga to. Tapos, ang mangyayari dito, mga kutsero, syempre, hinihimok daw ng Franz Castro na pirmahan yung kanilang ginawa na bill para sa confidential funds. Tapos, malalaman-laman natin, kinopia lang pala nila yung uh, circular, Kova Circular 2015. Tapos kapag napirmahan at naging batas, ike credit Grab nila. Sasabihin nila, "Oo, kami makabayan Black, kami ang may dahilan kung bakit naayos ang kontrobersya tungkol sa confidential funds." Ay, komunistang komunista ang diskarte. Nagnanakaw ng ideas. <laughs> Tapos ipapasa nila parang kanila. <laughs> Ay, Inuuto tayong lahat, guys, eh. Ang ala ko naman, ang ala ko, ang ala ko naman, eh, merong ano, meron silang bagong ginawang batas na talagang ano, dinidesign dini nila na unique and different from the circular. Eh lang ya, eh parehong pareho eh. Parang hindi na kayo nag-isip nito na eh. Nakakainis. Nakakainis guys eh. Yan, ganyan yung kalidad ng mga tao na kinampihan ng kongreso ngayon. <tod> <tod> Ay, no. which goes to show mga chero, how fragile gaano ka fragile ang ating ano ang ating uh, party list system hindi lang yan pati yung ating ano yung ating uh, sistema ng uh, gobyerno yung uh, yung ating uh, presidential system Alam niyo mga chero, mas maganda talaga yung parliament. Mas maganda talaga yun, kututuusin. At uh, sa parliament, mga kutsero, mabilis, mabilis ang ano, mabilis ang uh, improvement. Bakit? Kasi, kapag hindi ka talaga nag-ayos, eh, tanggal ka. O persahin kang mag-resign. Walang ano-ano doon, walang impeachment doon. Walang impeachment doon. Vote of no confidence lang. Ala yung impeachment. Kaya kailangan husayan mo talaga. Kaso yung sistema natin ngayon, ang pangit eh. Tinan mo, yung uh, namuliti yung House of Representatives. Di ba? So ngayon, iniipit yung budget ng mga... Matagal lang ginagawa yan ng Congress, alam niya ba? Ngayon, kung, kung akala nyo na ngayon lang ginawa yan ng Congress, eh nagkakamali kayo. Naalala nyo, nung uh, panahon ni Digong, tapos hate na hate ng uh, anim pa, lima pa sila noon eh itong makabayan block ayaw na ayaw nilang bigyan ng budget ang NTF Kak, naalala niyo yun anong ano anong uh, sinasabi ng ano ng makabayan block dini delay nang dini delay hanggang last day tapos ang gagawin nila ang aaprubahan lang, ang aaprubahan lang nila parang one fourth lang of their proposed budget ganun di ba very very prone to ah uh, politicizing itong ating ano. Actually, kapag nagpalit din naman tayo to parliament, maingay din. Actually, mas maingay pa. Mas maingay pa yon kasi mga kodjero, syempre yung shadow government, yung opposition, babatikos yun ng babatikos at walang humpay na batigos yon mga kodjero. Hindi sila titigil. Pero in a way, maganda rin yun kasi yung, ati, yung uh, majority 'Yung nakaupo, 'yung majority na nakaupo will be on their toes. Kumbaga, palaging ano, palaging nag-iingat, dapat perfect ang kanilang administrasyon. Kaya lang ano, kaya lang hindi nagwawagi ang Makabayan Black dati kasi during that time, syempre si Alan Peter Cayetano, sip, sip 'yan kay ano, sip, -sip 'yan kay Digong. Tapos si GMA, kaalyado yan ni Digong. Tapos si Velasco, kaalyado ni Sara. So, kaya nagkaganon. Imagine sa isang presidente, nagkaroon tayong tatlong house speaker. <laughs> That's unprecedented. <laughs> tatlong speaker? <laughs> Tindi. Actually, apat pa pala, no? Apat pa pala. Si Alvarez, si GMA, si... Cayetano, tsaka si Velasco. Apat pala yun. Imagine. <coughs> Lahat tigo one and a half years. <coughs> yun yung sinasabi ko, mga Ojero. Imagine. Nung panahon ni Digong, naka-apat tayo na house speaker. Apat, guys. Apat. Apat. Ang tindi. <coughs> Bakit? Bakit nagkaroon tayo ng apat? Eh kasi, yung isa, si Alvarez, hindi nakakasundo ng majority. Oh. Uh, di ba? So, in-impeach, hindi uh, pala in-impeach, unceremoniously removed as a house speaker ni GMA. Oh. Uh, di ba? Hindi, hindi, hindi naging ano, hindi naging house speaker si Romualdez. Parang interim lang siya. Kumbaga, inano lang, itinawid lang niya yung crisis. Interim speaker lang siya. Pwede siya naging house speaker talaga. As in full-fledged speaker. Tapos afternoon, noon, siyempre, eleksyon na. So babaan lahat. Eleksyon na eh. Ang nangyari, ang nanalo, etong si Cayetano tsaka si Alvarez. O yun. Tapos, nag-angas. Cayetano. <laughs> ayaw ano, nag-ano, parang ayo ipaghati. Yung anyan. ayo paghati yung ano, yung uh, House of Representatives, ayaw niyang i-share, term-sharing. O, oh, oh, di nagkaroon ng kaguluhan. Hindi. Kaya po napakapangit ng sistema ng ating ano, gobyerno pagdating sa Kongreso. Sa Senate, medyo ano pa. Sa Senate natin, medyo medyo controlled. Medyo controlled pa sila. Kasi konti lang sila. Ilan lang sila? 24 diba Ang daling ano, ang i-manage, 24 eh. Pero pag may 300 ka na. Ang ano diyan, ang labanan diyan, sipsipan. <laughs> ah. Ang ang labanan diyan, sipsipan. Tingnan yung Congress natin ngayon, oh, see? See what kind of Congress we have. Lang kwenta. Promise. Ah, oh, yun yun. So kung sino, kung kanino kakampi si House Speaker, doon sisip-sip lahat. Kasi kung walang, kung hindi ka friends ni House Speaker, eh, yung mga proyekto mo, tenga. Pag yung mga proyekto mo, tenga, hindi matutuwa sa yung mga constituents mo. Pag hindi sila natuwa sa'yo, hindi ka marire-elect sa distrito mo. Yun, yun, yun lang yun, maawa, Kaya yung mga statement dyan na I'm in support, etc., etc. Eh lang ya, si Melvin Matibag nga umalis na ng PDP laban, 'di ba? Ah. <coughs> oh. Si Melvin Matibag, mga ako Jero, baka nakakalimutan niyo. Nagresign na siya sa PDP laban. Anong nangyayari? It seems yung mga dating kaalyado ni Digong eh unti-unti nang kumakalas. <coughs> That is politics, mga jero Okay, thank you very much po sa panonood sa ating ngayong gabi. At marami marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. Please don't forget to like, share, and subscribe. Pa-share po yung mga replays natin lalo na. And I'll see you in our next Coach Jarrett Live. Bye everyone! See you next time! Bye!